Good day everyone. Welcome to our webinar today and we will study about building our future. And I am your host, your speaker, Angela Belsa of International Marketing Group. Ito, you can Pwede nyo po itong barilin at marami tayong matututunan dito po sa aking website na ito. And let's pray. Today, I ask you to bless me so that I may become a blessing. Lord, I commit myself to enrich others, but because I cannot give what I do not have, I commit myself to become rich. I commit myself to serve you and to serve the poor with my wealth. Today I open myself to the abundance of your universe. Use me as a channel of love. Give me the ability to create wealth that will bless the world. Increase my financial wisdom and expand my territories. I place my life in your hands in Jesus name. Amen. And now our trainer's credo, I know the only way to become successful is to train and duplicate new trainers. I know exactly how to win. I win by field training one person at a time. Thus, I must remain simple in my presentations and training. I must be consistent and predictable. I have to do it fast so the trainee can see how doable it is. I understand that the future of the new trainee and his family Is in my hands. I must do it right and do it with pride. My trainee will be successful because of my commitment, dedication, and belief in the mission of our business. Rather than giving a man a fish, I will teach him how to fish. I am proud to be a builder, a WSB IMG fast start trainer. And now to begin with our training building your. financial future. So, meron po tayong mga inihanda na iba't ibang strategies. We can create a secure financial future. A good planning strategy, controlling overall financial planning position for today and for tomorrow. Create a budget, start saving, pay off debts, live on what you earn and start investing. Then mag-aaral po tayo regarding the three major financial concepts. So, meron po tayong tatlo. We have the solid financial foundation, X-curve, and the rule of 72. So, what are your goals? Ano nga ba yung ating mga nais, yung ating mga goals, yung ating mga dreams, yung mga gusto natin? So, karamihan sa atin, gusto natin ng house and lot, magkaroon tayo ng business, education para sa ating mga pamilya, mga anak, helping others. Dapat po, goal din natin yan. And then, travel. So, ang dami-dami po nating goal. Ano ang gagawin natin dyan? So, we have to plan. Then, who are we? Sino nga ba tayo? We are IMG, International Marketing Group. We established in 2002 and IMG is the biggest and fastest growing financial services in the Philippines today nag-aassess po siya kung paano natin ma-achieve yung ating financial security at ma-build natin yung ating solid financial foundation. We have established partnerships with the biggest companies in the financial industry. Ang dami po nating ka-partner sa financial industry. So ang ating office ay natatagpuan sa 9th floor, King's Court Building 1, Generosis Avenue, Makati City. At mayroon pang isa na bago, Omnis Building na nandun po sa Makati. So, kapag po tayo ay member ng IMG, kapartner natin, lahat ng kapartner sa financial industry, biggest companies. So, sa healthcare, nandiyan po ang Kaiser, Life Insurance, MB Life, Investment, Ramper, Soldibo, Phil Equity, Atram, Film Asset, Family Sun Life, and My Trade. So kung nais po natin na tayo ay interesado sa mga investment, yan po po pwede tayong magamit natin ang financial vehicle na yan para ma-execute natin yung ating mga tinatawag na investment. Sa real estate, kapartner natin, SMDC, Ayala Land, DMCI Homes. And in general insurance, if kailangan mo ng mga insurance para sa kotse, sa mga sasakyan, bahay, travel, mayroon po tayong mga non-life insurance and allied services. Marami po tayong kapartner. Andiyan ang APS Max, Everest, Kaiser Medical Center, Ozone, RFP. Kung nais mo pong maging isang registered financial planner, kapartner din po natin sila. Then Haven of Infinity and Palawan Express. Kapartner din natin ng Palawan dahil kung tayo po ay nagpapadala ng let's say mga money natin, mayroon tayong mga discount as IMG member. So, lahat po na ito ay kapartner natin if you are a member of IMG. You are not an agent, but you are a partner of IMG. Inaalis na natin yung agent. Tayo na yung money manager ng sarili natin. Tayo na yung agent ng sarili natin. Our mission, to help every family achieve financial freedom no family left behind. And our belief, many people today are financially in struggling because lack of financial information. Totoo po yan. So kaya nga, sabi din naman doon sa ating uh, Holy Scripture, in Proverbs 29.18, For where there is no vision, the people will perish. So kailangan po talaga may mission and vision po tayo. Then, ito yung ating dating uh, target, 1 million financially educated by 2020, pero na-achieve na po natin 'yan. Ngayon, mayroon na tayong bagong new mission, 30 million Filipino families by 2030 dapat po financially literally literacy kam sa ating campaign na ito ay dapat po ma-achieve natin na maturuan natin ang 30 million Filipino families by 2030. Ito po yung ating financial literacy campaign and naniniwala po tayo, financial education is not an option, it's a necessity. International Marketing Group is committed to educating and empowering 30 million families by 2030. So ngayon, be part of this campaign. Tayo po na nakikinig ngayon. That is revolutionizing the financial industry built with a system that bridges financial education and financial independence. Yun po yung nais natin. As of now, malapit na po tayong maging 10 million dito po sa ating campaign. At ito naman yung ating bestseller book ano po ang sinasabi dito? Ito ay isa lamang sa part na nasa loob ng libro na ito. It is bestseller. Imagine niyo po. 40,000 copies sold in one month. Grabe, no? When it comes to securing and saving their future, many good people fail. Many hardworking people fail. Many smart people fail. Many young people fail. Many old people fail teachers fail, engineers and doctors fail. Many end up retiring without enough savings. Ano po yung ating problem? These people don't set out to fail. They do because they fail to plan and manage their personal finances. Ano po yung kulang? They lack financial education. Next is Pag nakita po natin itong statistics of retirees, 2% financially independent, 23% is still working, 33% dependent on charity, and 45% on their children. So, ano nga po yung naging problema? They did not plan to fail. Kaya, 2% lang yung financially independent. So, saan mo gusto dyan pag tumanda tayo? Diba? They simply failed to plan. Kaya, hindi po sila naging financially independent. Next is, control your future. Pwede pala yan kasi your future is not in the hands of your employer or government. Karamihan pa kas, kasi sa atin, sinisisi natin employer natin or government natin. Bakit ganito? Bakit kayo ganyan? It's neither in the hands of your bank or your broker. Tayo po. Tayo yung kumikita ng pera. Tayo yung magsisave ng pera tayo yung mag-iipon at kung meron na tayong mga naipon, we are the one to protect our money. Tatandaan po natin, uh, 1 Timothy 6.10, ang sabi po dyan, for the love of money is the root of all evil. Hindi po natin mahal ang pera, pero kailangan po natin ng pera dahil para po mabuhay tayo ng maayos. Kailangan po natin yan. So, yung money, tayo po ang magma-manage niyan. Hindi natin, uh, hindi natin nahayaan na yung money ang mag-uutos sa atin kung anong gagawin natin. But, we have to control our money. Kaya nga, ang sabi, your future is in your hands. di ba Tayo yung mag-control nung ating pera kung saan natin yan dadalin. And, ang sabi din po dito, Proverbs 13.22 A good man lives an inheritance to his children's children. So ibig sabihin kailangan talaga mag-save pala tayo para meron din tayo maipamana doon sa mga anak at apo natin. So your future is not in the hands of your employer. Yes, tama po 'yan. Then James 2:26 For as the body without spirit is dead, so faith without work is dead. Ganon din po siempre pray tayo ng pray Lord bigyan mo ako ng ng ikakabuhay ko pero nagtatrabaho ba tayo di ba so kailangan magtrabaho tayo and isave natin yung for our future understand how money works and make money work for you next eto po yung ating tinawag na wrong saving formula income minus minus expense equals savings then mayroon nga bang savings So, pag na mo yung salary, puro payables ang iyong uh, pinaglalaanan. Okay, ikaw naman, hirap na hirap ka siyempre magtrabaho. Job, ang definition nga natin dito is journey of the broke. So, ibig sabihin po, ka, kung matagal ka nang nagtatrabaho, dapat isipin mo na makaalis ka talaga doon sa tinatawag nating rat cycle. Kasi nga, kung hindi ka nag-iipon, mahihirapan ka talaga. Then correct saving formula, ito 'yon, income minus savings equal expenses. So napakaganda niyan. Uunahin pala natin yung ating savings, pay yourself first, kasi for your future 'yan. But then there is more and better prosperity formula na tinatawag, income minus tides minus savings will be equal to expenses and lifestyle. Napakaganda po nitong prosperity formula na to. This is our acknowledgement doon po sa lahat ng mga binibigay sa atin ng Panginoon at yung 10% ay ibibigay natin para sa kingdom building dito sa lupa ng ating Panginoon. So hindi po sa atin yung 10% na yan. Yan po ay acknowledgement natin para sa lahat ng blessing na ibinigay ng Panginoon So, ibibigay po natin yan kung saan man tayo nabibilang na mga churches natin or mga congregation para po sa ikakalago ng kanyang kingdom dito sa lupa. So, di ba? Napakaganda. So, if you save me today, I will save you tomorrow. Yan po ang sabi sa atin ng money. Then, the importance of a solid financial foundation. Tingnan po natin. Is your house built on a strong foundation kung mayroon kang pamilya. Diba? Saan mo ititira yung pamilya mo? Dito ba? Sa gumigewang-gewang? Or do sa very strong yung kanyang foundation? Whatever happens, ay nakatayo po yan. So, kung may dumating ng mga crisis sa buhay natin, still, kaya po natin na ma-withstand or matagalan natin kung ano man yung mga darating sa atin na financial crisis. And tatandaan po natin, napakadaming financial crisis na dumarating sa buhay ng tao. Like, loss of income, illness, untimely death, and bankruptcy. Ano ang mangyayari sa pamilya natin kung hindi po matibay ang ating financial foundation? So, the solid financial foundation, the first concept, ganyan po ang pagkakasunod-sunod. So, we have to build it right, build it strong from the ground up. Karamihan kasi sa atin, ang inuuna natin ay yung mga investment. So, mali pala yun. Dapat pala, umpisahan natin mula sa ibaba. Ano-ano yung nandun sa pinakauna? Dapat meron tayong healthcare. Para kung magkasakit tayo, mayroon tayong magagamit na pambayad sa pagkakasakit natin. 'di ba? Hindi mo ibebenta 'yung investment mo ng palugi. And income protection, ano ba 'yon? Ito ay life insurance. Ano man ang mangyari sa iyo, ay mayroong maiiwan sa family mo. Kasi nga sa buhay natin mayroong tinatawag na dalawang if. What if I die too soon? Paano 'yung pamilya ko? Paano 'yung mga anak ko na nag-aaral? What if I die too soon? Paano sila? 'Di ba? Ito po ay love expression natin sa ating pamilya. Very important and critical part of our financial foundation. Pero ang dami pong ini-ignore lang ito. But then, this is a very important part of our financial foundation. Then, manage debt and reduce our liabilities. Ang mga utang po natin, i-reduce natin yan. At kung maaari, iwasan po natin yan. Ang ating pong utang, dalawang kategory, isang good or isang bad. Bad yan kung hindi mo nagagamit ng maayos. Good yan kung ito ay gagamitin mo for your business, kikita ka rin. So, maganda po yan. But then, i-manage po natin properly or else mababaon po tayo sa ating mga utang. Then, have an emergency fund at least 3 to 6 months of your salary. So, dapat yan nasa mga savings natin, deposit and ATM at yung ating investment and savings nandiyan sa pinakataas yan. Kasi nga, na natin yan. So, whatever happens, mayroon tayong magagamit na emergency fund, mayroon tayong income protection, mayroon tayong healthcare. So, very important na mabuild muna natin yung mga nasa iba bago natin uumpisahan yung ating mga savings and investment. At ano ba yon For example, yan po ay, para sa college fund ng anak mo, para sa retirement mo, mayroon kang goal kung saan mo dadalhin yung mga savings and investment mo na yan. So, pwede mong ilagay sa stocks, mutual funds, and real estate. So, ganyan po dapat. It should be strong, it should be starting from ground to up. Sabi nga, 'di ba, yung mga bahay natin, yung foundation ng bahay dapat matibay para anuman ang mangyari umulan man, bumagyo man, or lumindol man, hindi masisira yung ating financial house. Next. Ito namang X-curve. Ito po ay isang napakagandang blueprint ng ating buhay. Dalawang line lang ang makikita natin dyan. Isang red at isang blue. The red line is our responsibility line and the blue line is the money line. So, ibig sabihin, nung bata ka pa, wala ka pang savings, pero ang laki ng iyong responsibility, you are a man at work, active income. So, ano ang mangyayari di ba Maliit lang ang income mo, tapos ang laki ng responsibility mo, then may tanong ulit tayo. Yung what if, sa buhay natin may if, dalawa. What if I die too soon? Paano yung family ko? So, napaka-importante na mayroon tayong insurance. It is income replacement para sa ating mga naiiwan. Then, yung blue line, yung money line, along the way, habang lumiliit ang iyong responsibilidad, natapos mo ng bayaran ng iyong mga utang, nakapagpaaral ka na, then, pagtanda natin, dapat yung money line natin mataas na yan. Yung savings natin, dapat mayroon na yan at na-convert na natin yung ating active income to passive income. Pag sinabi natin passive income, ito yung money na ang nagtatrabaho sa atin. Kasi pag tumanda tayo, hindi na tayo makakapagtrabaho. Dapat na-convert na natin yung active income sa passive income. So dito, hindi naman nawawala yung ating food, yung shelter, nandyan pa rin yan. Pero yung mga anak natin, napaaralan natin. But then, sabi nga, If, napakabait ng God sa atin, binigyan tayo ng mahabang buhay. What if, ito yung pangalawang if, what if I live too long? Dapat, mayroon tayong mga investment and living on interest tayo. Yung kinikita nung pera natin. Dapat, mayroon tayong ganun na bubuhay sa atin, hindi na tayo magtatrabaho. The money will work for us. Akala ko nga nun, tayo lang ang magtatrabaho. Di pala money can work for us. So, ang ganda ng X-curve, ito yung blueprint ng ating buhay. So, next, we have six steps to build the solid financial foundation. One is increase your cash flow. Paano ba yun? So, kung let's say meron kang income, ah, uh, magkano expenses mo? Yan yung magiging cash flow mo. So, dapat kung ang income mo, let's say 100,000, gumagastos ka ng 150. Cash flow negative and most people have negative cash flow. Dapat hindi ganito. We have to reduce our expenses and live below our means. And we can use our extra time, our spare time to earn more para madagdagan po yung ating cash flow. So, ilan taon na daw ba tayo nagtatrabaho? Magkano na bang naipon mo? How many years? 10 years? Average income, let's say 300,000 ang total earned mo ay 3 million. Tanong, magkano ang savings? Yan, magkano ang savings? Ulitin ko po, magkano ang savings? Okay, magkano nga ba? It's not what you earn that counts. It's what you keep. Ang dami po kumikita ang lalaki. Pero, ang tanong, meron ka bang itinago? Meron ka bang isinave? So, kahit napakalaki ng sweldo mo, kung wala ka namang itinatago, wala kang save sayang po ang panahon and sayang din yung hard-earned money natin. Ayan, reduce expenses, live below your means, use your extra spare time to earn extra income. So, kung natutulog ka, bilangin mo ilan pa yung natitirang spare time mo. You can use that to increase your cash flow. Next is ensure proper protection by choosing right healthcare dapat pala meron tayo talagang right healthcare at any ito yung tinatawag natin na four corner stone dapat kung kukuha ka ng healthcare ay cover siya for short term long term may life insurance and savings so ganito po and dito sa IMG meron tayong mga itinuturo na na magandang healthcare yan po yung ating Kaiser tandaan po natin sa ating bansa a lot of sick people die not because there is no medicine but there is no treatment available because they don't have money to pay for this cost so pag nagkasakit ka sa mo ba gusto charity payward executive charity syempre po ang hirap diyan payward okay na rin executive wow napakaganda pag yan po yung ating napaghandaan sabi nga yung pinakamahal na mga rooms is not in the five star hotels nasa mga Saan po? Nasa mga hospital. Let's say na ICU ka. Magkano ba ang rate mo per day pag na ICU ang kapamilya natin? Or ikaw mismo? So yun, dapat po paghandaan natin yan. At itinuturo din po natin yan dito sa IMG. So yan na nga po yung ating ultimate Kaiser Health Builder. Anyway, meron po tayong separate discussion para dito. At ito po ay napakaganda. This is a 3-in-1 investment na meron tayong healthcare dito, may life insurance at mayroon pa tayong investment na mutual fund. So, meron siya niyang tinatawag nating four cornerstone, short term, long term, life insurance and savings. Number three, the purpose of insurance na banggit ko na nga po 'yan kanina. Ito ay napaka <coughs> critical part ng ating buhay, pero marami po sa atin ini-ignore lang natin ito. Insurance is for protection should anything happen to you. We don't know what will happen. Hindi natin alam ang timeline ng ating Panginoon sa atin. Siya lang ang nakakaalam dyan. Ang ating bahay, kotse, naka-insured tayo. Naka-insured ba? Para sa ating pamilya? So, kailangan po natin ng insurance. Managing debts effectively. Number four, kailangan mamanage natin properly ang ating mga utang. Kasi, nadidiminish na nito yung ating happiness grabe yung bahay utang yung kotse utang ang dami pang credit card ang hirap po nakakatulog ka pa ba kung maraming naniningil sa iyo so mahirap po yan you can never be truly free until you are debt free that's why we need to manage our debts properly building an emergency fund ang dami pong emergency sa buhay natin and no matter how much you plan in life, the unexpected things still happens. So we have to be prepared for life's little disasters. Set up an emergency fund to help pay the unforeseen expenses. Dami po niyan. Loss of job, nagkasakit, may, may namatayan, at other catastrophes kat na nangyayari po sa atin. So we have to have at least 3 to 6 months of our total expenses. Next is growing wealth through investment. Napakaganda pong pakinggan, no? Growing wealth through investment. Ito po yung rule of 72. Kaya ngayon, kabi kabila napakarami po nating naririnig na scam, na scam, na scam kasi nga hindi po tayo nakikinig o nag-aaral. Dapat bago po tayo pumasok sa anumang investment, pag-aralan natin. At itong rule of 72, napakalaking tulong po nito. We can build our long-term investment. ito, rin, ito rin ang magsasabi sa atin kung kailan magdodoble yung pera natin. Rule of 72 is, ang sabi po dyan, 72 divided by the interest rate. So, doon natin malalaman, magkano ba yung interest rate? For example, tingnan natin na, rule of 72, you open an account in a savings through bank, 10,000 for example, kunwari, bibigyan ka ni, uh, ng bank ng 1%. Pero totoo niyan, wala namang 1% na ngayon. Napakaliit lang po. So, 72 divided by 1, 72 years, bago magdodoble ang pera mo. Pero, hahanap po tayo, syempre, doon sa ating mga investment. Kung sino magbibigay sa atin ng medyo uh, maganda-ganda o malaki-laking interest. For example, 4%. So, andyan yung 72, i-divide mo sa 4%. It means, 18 years, magdodoble yung pera mo. Diba? Oh, for example, ngayon, age 18 ka, nag-i-start ka mag-invest. 4%, naglagay ka ng 100,000. So, ito, if your money will double every 18 years, for example, pala, ikaw ay 29 years old. Yan, naglagay ka ng 100,000. It means, after 18 years, wala kang gagawin, lagay mo lang yung pera mo, meron tayong mga money manager, after 18 years, mag yan. And another 18 years, mag ulit yan. So, yung 100,000 mo, naging 65, naging, on your age 65, naging 400,000. So, what if, nakakita ka ng 12% naman? So, it means, 72 divided by 12, union yung 12%, is equal to 6. It means, Every 6 years ay magdodoble ang ating money. So, at the age of 29 naglagay ka ng 100,000 and after 6 years, age 35 ka na niyan. So, maging 200,000 na 'yan. Yung 200,000 mo magdodoble ulit 'yan after 6 years. 6 years. Hindi po 1 day, hindi 1 month. Ah, hindi 6 months. Kasi ngayon yung mga nakikita natin ganun po. And then, suddenly, makikita mo na scam na po sila. So, tingnan po natin itong rule of seventeen dito na to. Anong itinuturo nito sa atin? Huwag tayong ma-scam. Kasi, there is no quick scheme rich Hindi po tayo magiging mayaman sa loob ng dalawang buwan. Tatlong buwan. Para rin puno yan ang mga na pag itinanim mo matagal bago siya umani. So, 6 years. Every 6 years, nagdodoble ang pera mo. So, sa 12%, na maibibigay sa atin kung saan man pong investment yung nakita natin na yan ay at the age of 65, yung 100,000 mo ay naging 6,400,000. Pero tingnan po natin, from age 29 yan hanggang age 65. Hindi po yan 1 month, 2 months, 3 months. Kailangan natin ng time. Kailangan natin ng uh, time para po lumago yung ating pera. Ngayon, people who don't understand how money works, they end up working for money and people who understand how money works, they let money work for them. Kaya simpleng pag-aaral po ito and then meron tayong mga malalim na mga pag-aaral dito. Mag-join po tayo para mas lalo nating maintindihan at alamin natin kung nasaan yung mga investment na to na po pwedeng tumulong sa atin legally, hindi po tayo ma-scam. Sayang po if ma-scam yung ating hard-earned money. Again, rule of 72, magic of compound interest. Did you know that you can actually be a multi-millionaire if you invest 33 pesos a day or 1,000 pesos per month for 30 years? 3.5 million. Yun na nga po yun. Sinasabi ko sa inyo, hindi tayo sa bank at hindi sa mga scam. So, di ba? Pag tayo nag -de deposit sa banko, ang sabi sa atin, or ang tawag sa atin, tayo ay depositor. Why not? Tayo po ay maging shareholder sa mga mutual fund investment. At yan po, tinuturo din natin dito kung paano po natin gagawin yan. Kung ikaw ay nagdi-deposit sa banko Bibigyan ka ni bank, let's say 0.5%, wala pa nga. Ano ang gagawin ng bank sa pera mo? Siya ang maglalagay sa mga government securities, commercial papers, stocks and equities. di ba? Diba? Kikita siya ng 12%. Ikaw ang ibabalik sa'yo, 0.5%. Why not? Dumiretso ka sa mutual fund. Yung 12%, diretso mong matatanggap. ba? Diba? Sabi nga natin, dapat tayo yung money manager ng pera natin. So, saan ka ngayon? Depositor or shareholder? Saan mo gusto? Siyempre ako, shareholder dapat. May 12% ako diretso sa akin. Hindi 0.5%. Okay po ba? Then, it's your decision now. Build right. IMG will help. Ito yung ating solid financial foundation. So we have to increase the cash flow. Magkaroon tayo ng healthcare, life insurance, reduce our liabilities, mga utang, have an emergency fund, and build up savings and investment. Then, ito yung ating book, The Secret to Saving and Building Your Future. Become your own financial educator and financial education is not just for the wealthy, it is for everyone. Ngayon, what IMG can offer to you, napakarami po get educated on all aspects of personal finance, access to hundreds of financial products, and receive training and support. Ang ganda po kung tayo ay member ng IMG, ma matututo po tayo, may access tayo, at unlimited ang training and support. Na meron po tayong mga kasama, meron tayong mga leaders na magtuturo sa atin. Next is kung tayo po ay nais nating maging member. Okay? If international, ang ating pong benefits ay nasa 63. And if we are Philippine code, 54 benefits po yung meron sa atin. So, eto po yan. sa isa, -isa natin. Number one is free ebook. Number two, meron tayong financial workbook. And then, free financial workshop. Yung free cash flow, increased cash flow, building a solid financial foundation, building well retirement planning, and building a business in the financial industry. And free ebook insurance licensing kung nais po nating magkaroon ng license. Then free financial checkup, AFP kung nais po nating maging associate financial planner. Meron po tayong mga access dyan. Meron tayong mga free gifts, personal accident insurance from 100,000 to 300,000. Fidelity, meron tayong binibigay sa atin na 50,000. Vision care, meron tayong 2 na libre na na uh, frames each year. Meron tayo unlimited consultation for members sa Kaiser Medical Center. Discount sa mga laboratories sa mga Kaiser Medical Center. And sa mga new member, become automatic mutual fund investor ng Soldivo Mutual Fund through Rampberg. Then, meron tayong access sa mga healthcare products and services. And number 19, most 18, life insurance exclusive to IMG members only. Then, exclusive to IMG members, yan po, free investment seminars, exclusive to IMG members, mutual fund, at 0% entry fee. Pag po tayo, nais nating mag-start sa ating mga mutual fund, pag member ka ng IMG, yung ating Entry fee ay free na po, 0%. Then, access to stocks trading, online trading platform, kung nais po natin mag-stock trading na investment, meron po tayong MyTrade. Then, we are also with partnership with Palawan at naa-avail po natin yan. Then, meron din tayong save your money on non-life insurance. Then, mga non-life insurance po yan, savings, on real estate, partner natin sa si SMDC, Ayala Land, and DMCI Homes. Meron din tayong mga discount on special courses like how to write a book. yan Then, meron tayong tinatawag na APS Max kung nais po nating ayusin yung ating pong mga wealth ay uh, magagawa po natin yan. Meron po tayong mga allied services na ganito. And each year, meron tayong tinatawag na legal assistance program para po sa ating lahat. Merong meron tayong dalawang slot for each year kung kailangan po natin ng mga free na mga lawyer na sasagot po ng ating mga legal na gusto natin ng mga legal assistance program. Then Everest, ito po ay isang 24/7 memorial concierge, tinutulungan din po tayo nito. Then IMG Auto Program, kung nais po natin na kumuha ng mga sasakyan, meron tayong Uh, magandang discount. Then, rewards. Be in the financial industry. Marami po tayong magagawa dito at isa ito sa pinakagusto ko. Own a business. Become a financial educator. Own your time. Online system. Help families. Achieve the income you want. Become debt free. O ba diba? Ang ganda-ganda. Then, travel the world. Meron po tayong ganyan. Meron ding world-class pins, recognition, world-class recognition. Meron din tayong mga watches na ipinapamigay. Then, marami po tayong members support. Meron tayong powerful members portal na we can open anywhere, anytime around the globe. Meron tayong daily wash. At mayroon din tayong new rakash pag po tayo ay tumutulong. Marami tayong natutulungan. Nagbibigay rin po ng incentive dito si IMG. Meron tayong tinatawag na Dominate Tool. Ito yung ating digital marketing platform. If you wish to help and have income, ito po yung napaka-powerful tool dito po kay IMG. Then, meron tayong mga powerful feature, funnel pages, email marketing, marami tayong affiliate links na po pwede nating magamit, Ma-post natin yan in the social media. Then, ano pa po, meron tayong mga live webinar, Meron tayong mga pre-recorded webinar, pwede po nating gamitin. Powerful feature, meron tayong mga survey, mga events, statistics. Hindi na po natin kinakailangan na tayo yung kukuha na sarili nating IT. Meron na po tayong dominate tool na gagamitin. At kung ang pag-uusapan naman ay mga mentors, ayan. Exclusive benefit number 51. Napakarami po nating mga mentors dito na po, pwede po nating uh, pwede po natin silang makasama dito sa journey natin sa IMG, matulungan at maturuan po tayo. Certification courses exclusive to members. Ayan po, uh, meron tayong mga online na nagtuturo sa atin, si Sir Jomar Hilario for Dominate Associate Certification Courses. At nandyan din po si Alan Ngo para sa ating Dominate Content Copywriter Certification Course. Ito po, meron din tayong tinatawag na mga other benefits. Meron tayong visa card na ito po nagagamit natin. Kung meron tayong mga perang nakalagay dyan, uh, we can use it around the world or around the globe. Another exclusive events, marami po yan, nakaka-join po tayo dyan. Kung saan po ang punta o saan po yung mga events natin, we can join po around the world din po yan. Exclusive brands and contest, pwede rin po tayong sumali dyan. Now, ito pong start ng number 57 benefits. Ito po ay para sa mga international member only. So, ito po ay tinatawag nating worldwide protection. Kung ikaw, wala ka pang insurance. So, dito po sa IMG, pag member ka, libre lang ito ni IMG sa atin. Imaginin mo pag nag-member ka, mayroon kang magkano 500,000 life insurance kung ikaw ay nagkaroon ng isang accidental death. Diba? Meron ka pong benefit na ganito. Burial death, 100,000. Accidental medical dismemberment, may nawala sa parte ng katawan mo, 100,000. Acts of terrorism, lalong-lalo na po tayo dito sa mga bansa na talagang nakikita mo merong mga terrorism na mga pangyayari we have 600,000 na life insurance. Unprovoked murder and assault, 600,000. So, yan po. Diyan pa lang, sulit na sulit na po yung ating mga membership na ibabayad. Accidental and disablement benefit. Ito naman po yung tinatawag natin na if may mga nawawalang parte ng ating katawan. Ibig sabihin, kung tayo po dumating yung time na tayo yung breadwinner talaga ng family, hindi tayo makapagtrabaho because na tayo tayo, nawala ng kamay, wala ng paa, wala ng paningin. So, ibig sabihin, meron naman pong benefit na nakukuha tayo na magagamit natin kasi nga baka hindi na tayo makakapagtrabaho. At least, mayroong tulong na ibibigay sa atin ang IMG. Di po ba? 500,000. Sino ba mag-aabolo sa'yo? ng 500,000. Siyempre po, hindi ganun kadali na magkaroon ng 500,000. Pero dito sa IMG, kung wala ka pang life insurance o wala ka pang mga, mga other insurances, pwede po ito, makakatulong ito sa atin. Hindi natin pinapanalangin na mangyari ito. But what if accidentally nangyari nga? Paano po tayo, di ba? Paano yung pamilya natin na umaasa sa atin? Additional feature, meron din pong tinatawag na repatriation service. 'Di ba ang ganda? So, action steps, partial financial check-up. 'Di ba? Nakapag financial check-up tayo kahit papaano. Nakapag book study tayo. Ano ba si IMG? Ano yung itutulong sa atin ni IMG? And then become a lifetime member. Kung tayo po ay maging member ng IMG, once lang po tayo magbabayad and may renewal tayo ng 1,500 every December. Pero ganun po kadami yung ating benefits. Sulit na sulit. If we are international, Middle East, or anywhere outside the Philippines, more or less nasa $175 po yan. I-convert na lamang po natin. And kung tayo po ay Philippine code, 6,000 pesos. Kung tutuusin po, napakaliit yan kumpara sa dami ng benefits po na ibinibigay sa atin. Then number three, build a solid financial foundation. Tandaan po natin ito, napakahalaga na ma-build natin yung ating solid financial foundation. Now, take your action. Secure your future now. You will always have an excuse not to save or invest. But, no matter what your excuse is, one thing is for sure, You're going to get old next year, 'di ba? Lagi tayong nagbe-birthday each year. No matter what your excuse is, your child will grow up and enter college, and you would need money for his or her education. No matter what your excuse is, you will eventually retire and stop making active income. You have to be prepared for these kinds of situations. Be with the group who inspires you. When the member of your group save, they will inspire you to save. If not IMG, then what? If not now, when? Yan po ang tanong natin. At ano ang sabi ni Mahatma Gandhi? The future depends on what we do in the present. Again, I am your speaker. Angela Belsa at nagsasabing nawa po may natutunan tayong lahat. Thank you and God bless everyone. To God be the glory.